Kumusta po mga kabayan? In this video, we are going to discuss the Balikbayan program. This video is the Filipino version. It will be in Tagalog. Please check the comment section for the link to the English version. Ano nga po ba ang Balikbayan program? Sino ang mga kwalipikado at ano ang mga benepisyo nito para sa mga Pilipino at kanilang pamilya? Sasagutin din po natin ang madalas na tanong ng ating mga kababayan. Ano po ba ang mga dokumentong kailangan para makapag-avail ng Balikbayan program? Tanong ni Kabayan, ang Balikbayan program ba ay para lang sa mga former Filipino? Nais po naming ipaalam na ang Balikbayan program ay isang pribileyong pinagtibay ng batas ng Pilipinas at sumasakop ito sa mga sumusunod. Una, mga OFWs at mga kwalipikadong non-OFWs tulad ng mga dual citizens, mga former Filipino o mga dating Filipino na naturalisado sa ibang bansa. At huli, pamilya kabilang ang asawa at anak ng mga binanggit na balikbayan na kasama nila sa biyahe pauwi ng Pilipinas. Bago po tayo magpatuloy, nais po namin hilingin sa inyo na please like this video po upang ang mga impormasyong tulad nito ay makarating sa marami pa nating kababayan. Salamat po sa inyong pag-subscribe sa aming channel. Welcome po sa mga bagong subscribers at salamat ng marami sa inyong mga comments at feedback. Pinipili po namin at sina-shoutout ang mga viewers natin na aming kinagigiliwan ang komento. At syempre special thanks sa ating mga top supporters sa channel na ito. Ano nga po ba ang Balikbayan program? Sino ang mga kwalipikado at ano ang benepisyo nito sa mga Pilipino at kanilang pamilya? Para po maunawaan natin ito, ating ilalahad sa inyo sa videong ito ang buod o summary ng mga batas na pinagbabatayan ng Bureau of Immigration sa pagpapatupad ng programang ito. Kung nais ninyong basahin ang mga batas na ito sa inyong sarili, narito po sila. Una, ang original na batas na nagpasimula nito ay ang Republic Act 6768. Pangalawa ay ang Republic Act 9174 na may pinakalatest na amendment noong November 7, 2002. Dito malinaw kung sino ang mga eligible sa Balikbayan program. At huli, mahalagang bigyang importansya ang Executive Order 408 na may pinakalatest na pagbabago noong November 9, 2014. Dahil dito nakalista kung sino naman po sa inyong mga banyagang pamilya ang maaari ring makinabang sa programang ito. Ano nga ba ang Balikbayan program? Ayon sa Republic Act 9174, ito ay programa upang akitin at hikayatin ang mga Pilipino sa ibang bansa na pumunta, umuwi, at bisitahin ang kanilang inang bayan bilang pagkilala sa kanilang kontribusyon sa ekonomiya ng bansa. Sino ang mga eligible sa programang ito? Una ay ang mismong balikbayan. Pangalawa ay ang immediate family ng balikbayan. Simulan natin dun sa number 1, ang mismong balikbayan. So, sino yung mismong balikbayan? Una ay ang mga overseas Filipino workers. Automatic po ito, ang isang OFW ay qualified at maaaring mag-avail nito. Pangalawa ay mga Filipino citizen na higit isang taong hindi nakauwi ng Pilipinas. Tulad halimbawa ng mga dependents ng OFW na nasa ibang bansa kasama nila o kaya ay mga dual citizens o mga Filipino residents sa ibang bansa, mga green card holders, resident permit holders na higit isang taon na hindi nakauwi ng Pilipinas. Pangatlo ay ang mga former Filipino o mga dating Filipino na naturalisado sa ibang bansa. Ang number 2 na pwedeng mag-avail ng balikbayan privilege ay ang immediate family members ng balikbayan na binanggit natin kanina. Ang pinakamahalagang batas po na kailangan ninyong alamin na sumasaklaw dito ay ang EO-408, visa-free privileges. Ang balikbayan kasama ang kanyang pamilya ay maaaring maging eligible sa balikbayan privileges. Ang kanyang pamilya, kung ito ay foreigner, dapat ang nationality ng kanyang pamilya ay kabilang sa tinatawag na visa-free countries na pag-uusapan po natin mamaya ang detalye. Isa pang mahalagang tandaan, kung foreigner ang immediate family member ng balikbayan, kailangan magkakasabay po sila sa biyahe para makapag-avail sila ng programang ito. Para malinaw po talaga, ulitin natin, ang isang OFW at kanyang dependents ay eligible. Ang isang Filipino na permanent resident sa ibang bansa at kanyang immediate family, Filipino man o foreigner ay eligible. Kung foreigner ang immediate family member niya,
dapat citizen sila ng visa-free country sa Pilipinas under EO 408. Gayun din ang mga dual citizen at ang kanilang immediate family. At syempre po ang mga former Filipino at kanilang immediate family members na visa-free ay eligible din. At ulitin natin, dapat po sabay-sabay sila sa biyahe kung mag-a-avail sila ng balikbayan privilege para po sa mga foreigner. Okay, so paulit-ulit nating narinig yung balikbayan privilege. Ano nga ba ang mga pribilehiyong ito? Unahin natin para sa mga OFWs, mayroon kayong duty-free tax exemption sa Pilipinas. Kung may duty-free kayo nagagawin or duty-free shopping kayo nagagawin, tax-free ang inyong pinamili basta hindi lalagpas ng $1,500 ang total. Pangalawa, kayo ay exempted sa pagbabayad ng travel tax kapag paalis na kayo ng Pilipinas. Manatili pong nanonood kasi lilinawin natin mamaya kung paano nga ba makapag-travel tax refund. Kung hindi po ninyo alam, yung inyong ticket kadalasan ay nakasama po ang travel tax na binayaran na ninyo. Pero tandaan po na kayo ay exempted sa travel tax kung kayo ay isang balikbayan. So alamin po natin kung binayaran ninyo ang travel tax, paano nyo po ito marirefund. Okay, ang mga dependents po ng OFW na kasama nilang uuwi ay pwede ring mag-avail ng mga pribilehiyong ito. Una ay ang duty-free tax exemption. Ngayon, kung ang inyong dependent ay mahigit isang taon nang hindi nakauwi ng Pilipinas, pag alis niya ulit ng Pilipinas, eligible din po siya sa travel tax exemption kung sila ay paalis na ulit. Pangalawa, mga Pilipino na residents abroad, mga residence permit holders at hindi sila OFW. Ngayon, kung more than 1 year na po silang hindi nakakauwi ng Pilipinas, travel tax exempted din po sila. Kung foreigner ang inyong asawa o anak, bukod sa duty-free tax exemption, pwede rin sila sa travel tax exemption. Pero dito, iba po ang basihan natin sa travel tax exemption. Kung sila po ay nagbakasyon sa Pilipinas at less than 1 year lang silang nanatili sa loob ng Pilipinas, travel tax exempted po sila. Pero kung more than 1 year silang nagbakasyon sa Pilipinas, hindi na po sila ma-exempt sa travel tax. Ang isa sa pinaka-importanteng pribilehiyo ng Balikbayan Program para sa inyong mga foreigner na asawa at anak ay ang 1 year na visa-free entry at stay sa Pilipinas. Basta sila ay citizen ng EO 408 countries na pag-uusapan natin mamaya, kaya manatili pong nanonood. Pangatlo, para sa mga dual citizens, basta dala nyo po ang inyong valid na Philippine passport, kayo ay ituturing na Filipino citizen at eligible sa balikbayan privilege. At ito po ay kapareho din ng mga Pilipinong residente sa ibang bansa. Kung more than 1 year na kayong hindi nakakauwi, travel tax exempted po kayo. Kung foreigner ang inyong asawa o anak, bukod sa duty-free tax exemption nila, pwede rin sila sa travel tax exemption. Iba naman po yung basihan nila tulad ng binanggit natin kanina. Kung sila po ay nagbakasyon na 1 year lang sa Pilipinas, travel tax exempted po sila. Pero kung more than 1 year po silang nagbakasyon sa Pilipinas, hindi na po sila exempted. Ang isa sa pinaka-importanteng pribilehiyo ng Balikbayan Program para sa inyong mga foreigner na asawa at anak ay ang 1 year na visa-free entry at stay sa Pilipinas. Basta sila ay citizen ng EO 408 country. Okay. Para po sa mga former Filipino at kanilang pamilya na kabilang sa EO 408 na visa-free countries, bukod sa duty-free tax exemption ay travel tax exempted din po kayo. Eligible po kayo sa 1 year visa-free stay na pwedeng i-extend. Tanong ni Kabayan, exempted pala sila at kanilang pamilya sa travel tax. Paano nila malalaman kung binayaran ba nila ito at paano ito ma-refund kung sakali? Ang unang paraan ay suriin ang inyong biniling ticket paalis ng Pilipinas kung kasama sa inyong binayaran ang travel tax. Please note po, ticket po paalis ng Pilipinas lang dahil travel tax lang po sa Pilipinas ang inyong marirefund. Kung may travel tax din kayong binayaran sa ibang bansa, hindi po iyon sakop ng batas natin. So based on experience po, kung hindi nyo po alam
paano hanapin sa ticket nyo kung nabayaran nyo ba ang travel tax. Ang isa pang paraan, pagdating nyo po sa check-in, pwede nyo pong maayos na itanong sa airline staff kung kasama ba sa binayaran ninyong ticket ang travel tax. Kadalasan po kasi ng mga airlines ngayon, automatic na po na sinasama ang travel tax sa presyo ng ticket. So, kung exempted pala kayo, pwedeng hindi nyo alam na binayaran nyo pala yung travel tax. So, pwede nyo po iyong ma-refund in cash. Sa mga economy class passenger po, nasa around 1,600 or more per passenger po ito. So, kung pamilya kayo na magbibiyahe, ay malaking halaga din po ito. So, pwede nyo rin pong itanong sa airline staff kung paano mag-refund ng travel tax dun sa airport na inyong pupuntahan. At pumila sa itinalagang desk bago pumunta sa immigration. Okay, pag-usapan naman po natin yung balikbayan visa. Kapag Filipino citizen tulad ng OFW, non-OFW, dual citizen, basta may valid Philippine passport po kayo, unlimited po ang inyong stay sa Pilipinas. Wala kayong babayaran na visa, wala kayong kailangan na visa. Yung Philippine passport nyo lang. Pero kung former Filipino po kayo, at pati na rin sa mga foreigner ninyong asawa o anak, ang balikbayan visa ay ang isang pinakamahalagang pribileyo na pwede ninyong gamitin. Ito po ay 1-year visa-free stay. At maaari po itong i-extend ng 1 month or 2 months or 6 months. Subalit, tandaan po, kung lalagpas sa isang taon ang pananatili ninyo o ang inyong bakasyon sa Pilipinas, mawawala na po yung travel tax exemption para po ito sa mga foreigner. So, sa madaling salita, kapag foreigner kayo, former Filipino na nag-avail ng balikbayan privilege at lumagpas sa isang taon ang bakasyon ninyo sa Pilipinas, pag alis po ninyo ng Pilipinas ay required po kayo magbayad ng travel tax. Ngayon, paano po i-extend yung balikbayan visa para sa mga former Filipino at foreigner nilang pamilya? Heto po, kailangan lang ang pasaporte, mag-fill out ng visa application form, at isubmit sa Bureau of Immigration Main Office o kahit alinman sa kanilang mga satellite offices. Linawin po natin, kapag OFW o Filipino citizen, unlimited ang pananatili sa Pilipinas, hindi nyo po kailangan gawin ito. Para lang ito sa mga former Filipino at pamilya nilang foreign national. Tulad ng binanggit na natin kanina, kapag OFW at dependents ng OFW ang inyong Philippine passport ay patunay ng inyong dugong Filipino at pagiging Filipino citizen. Para sa mga dual citizen, dalhin ang inyong foreign passport at pati na rin ang inyong valid na Philippine passport bilang patunay ng inyong dugong Pilipino. Kung sa anumang kadahilanan at wala kayong valid na Philippine passport, dalhin po yung inyong dual citizenship document. Tanong ni kabayan na dual citizen, paano po kung yung foreign passport at birth certificate lang ang meron siya? Sa ganitong kaso, kayo po ay ituturing na former Filipino, eligible pa rin naman po kayo sa balikbayan program, pero hindi na siya unlimited stay, up to 1-year visa free na pwedeng i-extend ng ilang mga buwan. Sino po ang mga tinatawag na former Filipino? Ang mga natural born na Pilipino na sumailalim sa naturalization sa ibang bansa at hindi kumuha ng dual citizenship ay itinuturing na foreign national na. Sa pamamagitan ng naturalisasyong iyon, ang inyong pagiging Filipino citizen ay nagtapos na. Para patunayan ang inyong dugong Pilipino, pwede niyong dalhin ang inyong old or expired na Philippine passport o di kaya ay authentic na PSA birth certificate. Ang asawa at anak ng isang former Filipino na galing sa visa-free country o yung EO-408 country na pag-uusapan natin mamaya ay eligible sa balikbayan program. Importanteng tandaan na ang foreigner na asawa at anak ay dapat kasama ninyo sa biyahe upang maging eligible sila sa 1-year na visa-free stay. At kailangan magpakita po sila ng marriage certificate para sa asawa at birth certificate or adoption papers para naman sa mga anak. Tanong ni kabayan, ang birth certificate ng kanyang anak ay naka-Japanese. Halimbawa, kung ito ay hindi po naka-English, kailangan ng English translation po ito at pagkatapos ay kailangang ipanotaryo. Tanong ni kabayan na former Filipino, pwede na ba yung Xerox o kaya naman ay digital copy lang o screenshot? Unfortunately po, ayon sa sagot ng Bureau of Immigration, it is best na dalhin po ang original na kopya.
If for some reason may mga problema po kayo tulad ng nasunog yung mga original document o binahana, etc., pwede po kayong makipag-ugnayan sa Bureau of Immigration sa contact details na ito, biportoperationsdiv@gmail.com. O kaya naman ay tumawag sa 8877-788, local 8128-8187. Linawin lang ulit natin, ano ba yung duty-free tax exemption? Para sa mga eligible sa balikbayan privilege na ito, tax exempt po kayo sa maximum purchase na $1,500 sa alinmang Philippine government-operated na duty-free shops. Para sa mga former Filipino at kanilang foreigner na pamilya, paano nga po ba sila mag-avail ng 1-year balikbayan visa-free stay? So sa pagdating po ninyo at ng inyong pamilya sa airport ng Pilipinas, ideklara po sa Philippine Immigration Officer na kayo ay mag-avail ng balikbayan privilege. Ipakita ang alinman sa inyong lumang Philippine passport o birth certificate bilang patunay ng inyong dugong Pilipino, at ang inyong pamilya naman magpapakita ng marriage certificate o birth certificate or adoption paper tulad ng sinabi natin kanina. Ngayon, lahat po ng Filipino citizen at lahat ng eligible sa balikbayan privilege ay hindi required magpakita ng return ticket para makapasok ng Pilipinas. Tanong ni Kabayan, ang kanyang banyagang asawa at anak ay hindi niya kasama sa biyahe. Makaka-avail ba sila ng balikbayan privilege? Unfortunately, hindi po, tulad ng sinabi natin kanina. Ang isang dayuhang asawa o anak ng isang balikbayan ay maaari lamang bigyan ng nasabing pribileyo kung sila ay naglalakbay kasama ang kanyang asawa o magulang na balikbayan. Tanong ni Kabayan, siya isang Filipino citizen at hindi naman former Filipino. Pwede bang maka-avail ng balikbayan privilege ang asawa at anak niya? Yes po Kabayan, basta't magkakasama kayo sa biyahe at sila ay national o citizen ng EO-408 visa-free na mga bansa. Tanong ni Kabayan, paano niya ba malalaman kung aling mga bansa ang kasama sa listahan ng EO-408 na binabanggit natin? Madali lang po itong tandaan. 157 countries po ang nasa listahan na ito, pero ganito niyo po siya malalaman dahil buong North at South America naman po ay kasama dito maliban lamang sa Cuba. So, ang United States of America, Canada, kasama po dito. Ang buong European Union ay kasama po dito. So, ang mga bansang may malalaking Filipino population ay kabilang din tulad ng Saudi Arabia, Australia, UAE, Singapore, Qatar, Israel, Malaysia, New Zealand, Kuwait, South Korea, Japan at marami pang iba. Tulad ng binanggit natin kanina, kapag Filipino citizen kayo, unlimited ang inyong pananatili sa Pilipinas. Siyempre po dahil bansa po natin yan. Para sa mga hindi Filipino citizen tulad ng former Filipino at inyong mga foreigner na asawa at anak, kung sila ay citizen ng mga EO-408 country, visa-free country, eligible sila sa 1-year balikbayan visa-free stay. Paano po kung hindi kasama ang former Filipino sa biyahe o papasok sila bilang foreign tourist? Allowed po ba sila? Ang sagot ay yes po, dahil visa-free sila. Kung mag-isa lang nilang uuwi ng Pilipinas, pwede po silang magstay ng up to 30 days visa-free. Exception lang po yung mga Hong Kong at Macau nationals, up to 14 days lang po sila. Pero yung mga nationals ng Brazil at Israel ay mas mahaba ang allowed sa kanila, up to 59 days visa-free. Okay, ulitin natin. Yun po ay kung papasok sila na normal na foreign tourist at mag-isa lang nila, hindi kasama yung Filipinong asawa o anak. Tanong ni Kabayan, hindi po kasama sa listahan ang bansang India, China at Taiwan. Ibig sabihin kahit asawa at anak sila ng Pilipino, hindi sila makaka-avail ng balikbayan privilege. Unfortunately po, ang mga bansang India, China at Taiwan at 36 na iba pang bansa na nakalista dito, hindi po sila eligible sa balikbayan program at hindi rin po sila visa free. Para po makapasok sila ng Pilipinas, kailangan po nila mag-apply ng visa sa pinakamalapit na Philippine embassy sa bansa nila. Maging ang mga former Filipino na na-naturalized sa isang visa required na bansa ay hindi eligible sa balikbayan privilege.
Maraming salamat po sa panonood. Hiling po namin ang inyong matiwasay na paglalakbay. Kung ang video po na ito ay naging kapakipakinabang sa inyo, maaari pong pindutin ang like button. Mag-subscribe po sa aming channel para sa mas marami pang impormasyong mahalaga sa inyong biyahe. I-click ang notification bell para updated sa mga pagbabago ng protocol. Huwag pong mahiyang magtanong at magbigay ng komento. Magkita-kita po tayo muli sa susunod na upload. God bless you.